Nagpahayag ng kalungkutan si board member Amato Pugi Espino III sa pagkakasangkot ng ilang pulis na di umano'y nahuling gumagamit ng droga sa Kalasyaw at Bayambang. Nalulungkot pero at the same time naman po natutuwa dahil itong mga dapat nakasamahan natin na tumutulong sa pagsugpo nitong illegal na droga sila pa mismo ang gumagamit. Kaya nalulungkot. At the same time, yung mga humuli, at least hindi nila, nire-recognize nila na mali ang ginagawa, hindi nakikisama dahil pulis nga, di ba? At ito na mga sinusulong natin bilang legislator, kailangan din ang tulong ng ating mahal na gobernador at may mga sineset up siyang mga programa na para for the barangay sa bayan, ipagtulungan din tayo sa ating mahal na gobernador dahil siya rin naman ang talagang magpupush siyempre bilang chief executive ng buong probinsya ng Pangasinan. Kasabay nito, kahit na problema pa rin ang pondo ng mga barangay, gagawing puspusan ng Association of Barangay Council na pinamumunuan mismo ni board member Pogi Espino upang makipagtulungan sa probinsya kaugnay ng kampanya sa illegal drugs. Ang pag-ikot namin at may mga nakaschedules na yung program kasi inaayos muna for the barangay at saka dun sa bayan. Talagang makikipagtulungan sa yung awareness ang target namin. Pero pagdating naman po sa trabaho, paghuhuli, medyo nasa trabaho na naman ng pulisya. At hindi rin po trabaho ng provincial government yan bilang arm ng parang kumbaga sa paghuhuli o pag-i-implement ng mga policy. Siyempre, mga pulis na nagtatrabaho din. Ang may parating lang ang impormasyon sa mga kabataan tungkol sa masamang maidudulot ng droga sa kanilang buhay ay malaking bagay na raw upang maisalba ang mga kabataan sa masamang bisyo. Kailangan kasi kasama rin ng kabataan dito. Kabataan ng din. There are some, isave na muna natin yung mga nasa baba. At the same time, yung awareness nila. At the same time, yung mga, alam mo na, may mga hardcore na mga gumagamit yan just because meron pang rason dyan, di ba, na dahil lagi ako napupuyat, kailangan kong ganito, pampalakas. Yung mga reasoning na gano'n na nakakatakot. Yung reasoning ng bata na kailangan kong, ano kaya ang lasa niya? Kasi yung kaibigan ko, gustong-gusto niya, subukan ko nga. Yun ang nakakatakot. No? Yun ang nakakatakot. Yung subukan, yung curiosity ng kabataan. Yun ang dapat na parang, huwag mo na subukan dahil ganitong mangyayari sa'yo. Yun dapat ang maisip nila. Noong nakarang buwan, isinagawa rin ang Drug Summit sa pangunguna ni Governor Amato Espino Jr. kung saan hiniling ng Chief Executive ng lalawigan ng tulong ng media upang mailunsad ang programa ng probinsya para sa puspusang kampanya kontra sa illegal drugs. Tataka nga lang ako sa mga daming ibinubulong sa akin na mga nangyari sa mga drugs, pati mga kaibigan ko na taga-ibang bayan na pati. Pero yung mga kababayan natin mismo, hindi sila nagre-report. So, nakakaba kasi, yun nga, sabi ko nga, ito ang isang crime na pati walang hindi kasama sa transaction, biktima. Okay? So, we were very, very serious about this. Kaya hiling ko nga sa inyo, kunting tulong, at saka, pagbigyan nyo munang maka-take off kami. Medyo may epekto rin ang kawalan ng permanenteng provincial director ng PNP sa Pangasinan sa ngayon, pero sisikapin daw ni Governor Espino na makipagpulong sa PNP para sa epektibong pagsugpo ng ibang krimen sa lalawigan, kasama na rito ang illegal drugs. Yeah, with Colonel BI for a long, long time. No? Pero yun pa rin, siyempre, nakukan din kami sa kanya. At least kasi, mabuti nga ngayon, hindi pa ako nakakapag-meeting sa lahat ng mga chief of police. Okay? Mag 2 years may gitna, mag 3 years na. So in fact, this coming week, I will call for a command conference nila, which I will attend. I will listen to all of the chiefs of police for the problems about drugs and peace and order. Kasi ako nga chairman dito ng peace and order. I am the governor. Yeah, I know my responsibility as a governor. Assistant ko lang yung PD rito sa peace and order. Para sa K17 Kabaloyan Channel, Ronnie G. Manawis reporting.